Hi guys, good morning. Andito tayo ngayon sa LCC Mall ng Naga City. Andito tayo guys para mamili ng konting grocery. Kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel guys, huwag kalimutan mag-like, share, and subscribe. So ngayon ba guys, papasok na kami dyan sa loob ng LCC Mall. Samahan nyo kami at kami mamimili ng konting grocery. Tara na! So yun guys, papunta na kami sa loob ng LCC. Kasamahan ko yung dati kong lagi kasama pag nagbablog ang ating kaibigan na si NG Pictures. Paki-like and share nyo and subscribe nyo sa kanyang mga vlog. Palagi po natin yan guys kasama kahit saan tayo pumunta. So samahan nyo kami sa loob at mamimili tayo ng konting grocery. Kung saan natin dadalhin, abangan nyo kung saan kami dadaan, kasi yun hong madadaanan namin na karapat dapat namin mabigyan ng konting grocery ay yun po ang aming bibigyan. So yan guys, tara na sa loob ng LCC Mall. Guys, ito na yung pinamili natin. So, ito yung pamimigay natin guys. Diyan sa labas, yung madadaanan natin. So, yan guys, magbabayad tayo. Baka wala na tayong pambayad guys. So, magdarinig tayo ng konting sintriya para sa mga bata. Yung mga... guys, nakabili na tayo. Ito na yung pinamili natin. Ito po yung pamimigay natin. Kung sino yung madadaanan natin dyan, karapat-dapat natin bigyan. Samahan nyo kami at maghahanap kami ng pwede natin mabigyan. One minute, 37 seconds later. Salamat. Diyan ka lang, diyan ka lang. Diyan ka lang.
So yan guys, paki-support naman po ng aking maliit na YouTube channel. Kung nagustuhan nyo po ang aking mga videos na ganito, paki-like and subscribe. Para sa akin ho kasi guys, masarap sa pakiramdam na makatulong kahit sa konting paraan lang po. Hanggang dito na lang. Thank you and God bless.